Ako urong dito, and I said I would stake my honor, my life, and even the presidency. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maaari na po tayong umupo lahat. Sa puntong ito, tatawagin po natin si Governor Emilio Lalatrio Mendoza para sa kanyang welcome remarks. Tinahod na Presidente Rodrigo Roa Duterte, kalipay namon ang imo pagbisita kag ang paghatag mo sang masanag nga bagong tuig labi na gid sa mga landless farmers na magdawat sang CLOA sulod sa 3 ka distrito diri sa probinsya idalom sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa Department of Agrarian Reform. Bal-an namon kung gaano kaimportante sa dignidad sang isa ka mangunguma ang pag-angkon sa duta nga iya magamit na pangabuhian upod sa iyang pamilya. Ginapasalig namon ang bugos nga serbisyong publiko, kag padayon namon ang pagsuporta sa imo programa para sa kaayuhan sang katawhan. Mr. President, welcome to the province of Cotabato. Maraming salamat po, Governor Mendoza. Ngayon, tatawagin po natin si Department of Agrarian Reform Undersecretary Carlo Bello para sa kanyang pangkalahatang salita tungkol sa programa ng DAR. To His Excellency President Rodrigo Roa Duterte, Governor Lala Talino Mendoza, Secretary Manny Piñol, Secretary John Casticiones, to all officials, LG officials, and of course, sa mga pinangga natong mga mag-uuma, mga farmer beneficiaries, and to our DAR families, mayong hapon ka natong tanan. DAR is the leading implementing agency of the Comprehensive Agrarian Reform Program for the equitable distribution of agricultural lands to the landless individuals in the country. One of its major undertakings is the completion of the land acquisition and distribution process, including installation of agrarian reform beneficiaries to the awarded lands and distribution of individual CLOA title. The DAR ensures that all ARBs are not only installed in lands but awarded to them, but shall receive their respective certificate of land ownership award. The certificate of land ownership award issued to the qualified farmer beneficiary shall be distributed to and covered pursuant to RA 6657, the Comprehensive Reform Law, as amended by RA 9700 under Proclamation Number 376 of Alamada Resettlement Project and Proclamation 317 of Banisilan Resettlement Project. Today, DAR ensures that 11,443 hectares of agricultural lands with 6,424 CLOAs shall be given to 6,424 qualified agrarian reform beneficiaries of Cotabato Province. The largest landholdings given to farmer beneficiaries in the history of DAR. Thank you at mayong hapon ka natong tanan. Maraming salamat po, Undersecretary Bello. Sa puntong ito, pangungunahan ni Secretary Casticiones ang pamimigay ng Certificates of Land Ownership Award sa mga agrarian reform beneficiaries. Inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo at si Governor Talino Mendoza upang saksihan ang pagpamamahagi ng CLOA sa mga sumusunod na ARB representatives. Galing po sa District 2, si Ms. Zozima B. Wamar na mula sa ARB Women's Sector.
District 3, si Mr. Espino B. Bandara na mula sa ERB Lumad. District 1, Mr. Bandili P. Metofer na mula sa ERB MILF. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, Secretary Castriciones at Governor Mendoza. Sa sandaling ito, tatawagin po natin muli si Mr. Bandili Metofer ng ARB MILF para sa kanyang mensahe. Magandang hapon po sa ating lahat na nandito ngayon sa araw na ito. Sa ating mahal na Pangulo, ako po si Metofer Bandili, kumakatawan sa lahat ng mga agrarian reform beneficiaries sa ngalan ng lahat ng beneficiaryo ng programang ito ng ating pamahalaan. Kami po ay nagpapasalamat sa wakas mapapasa amin na ang matagal na naming pinapangarap na mailagay na sa aming pangalan ang lupa. Minana pa namin mula sa aming mga ninuno. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sa iba, ito ay papel lamang, pero sa amin, ito po ay simbolo ng ng buhay. Nawa na sa pamamagitan nito matutudlukan na ang away at patayan ng nag-uugat mula sa agawan ng lupa. Lubos kaming nagagalak na ito ay natanggap namin mula mismo sa inyong Pangulo. Dahil ikaw ay Mindanawan na nakakaunawa sa inaing ng iyong kapwa Mindanao. So sana, mahal naming Pangulo, hindi ito ang katapusan ng iyong pagtulong sa aming magsasaka. Kung hindi, ito ay panimula para sa amin na matulungan po kami niyo, para bumuti po ang aming pamumuhay sa aming mga nayon. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! So maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Sukran and wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maraming salamat, Mr. Metofer. Sa puntong ito, malugod po naming inaanyayahan ang kalihim ng Department of Agrarian Reform, Secretary John Castriciones, para ipakilala ang ating panauhing pangdangal. Mga minamahal kong kababayan, mga bayani ng ating bansa na mga magsasaka, malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang tao na naging dahilan upang magkaroon po tayo ng CLOA distribution ngayong hapon na ito. Ito po ang pinakamalaking CLOA distribution na mangyayari sa kasaysayan ng ating pamimigay ng lupa, 11,443 hectares at more than 6,400 agrarian reform beneficiary na nangyayari na lang sa panahon ng ating mahal na Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya po,
ipinapakilala ko po sa inyo, isa pong kagalakan at karangalan na ipinapakilala ko po ang atin pong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, si Mayor Rodrigo Roa Duterte. Salamat po. Kindly sit down. Agrarian Reform Secretary John Casaciones, Agriculture Secretary Emmanuel Piñol, Cotabato Province Governor Emilio Talino Mendoza, local government officials of Cotabato Province, si Board Member Shirley, ma'am, the recipients of the government's land reform program, mga kababayan. May prepared speech ako, 2 pages. Pagpupunta ko dito halos over 35 minutes. Medyo lugi ako kung babasahin ko to. At sabihin ko sa inyo, hindi ko ito trabaho. Trabaho ito ng mga staff ko. Na ganito ang gusto kong sabihin sa inyo. Sinabi ko na noon at sasabihin ko sa inyo ngayon na itong gera na ito, although walang manalo, walang talo dito, ang kapital dito, what is invested there is blood and life. At sinabi ko noon, hanggang walang lupa ang tao at hindi talaga ma-implement ang land reform, walang katapusan itong gera. Yan ang sinabi ko sa lahat, sa military, sa pulis, yung mga opisyal natin, na habang ang tao, Negros, Bicol region, humahangad pa rin ng lupa at lalabas sila sa hirap at meron silang hanap buhay at may lupa, baka sakali kakalma ang sitwasyon. But I would like to address myself. Meron talagang komunista dito. Marami kayo dito. Lahat naman tayo nag-iisip eh. There are 100 million and 10 thinking people in this country. Gusto ng lahat maayos ang bayan natin. Kaming nahalal, kaming na-appoint, at kaming nasa gobyerno, iniisip namin yan. Huwag sabihin na upo lang kami dyan sa puwet namin dyan, wala kaming gagawin. We have been into a land reform program at ang sakit ko kasi ayaw ko na ibandera. I do not want praises. I do not want adulation. Hindi ako sanay sa ganon. Hindi ako kagaya na magdala ng media tapos ipapapublish. Not my style. Kaya yung sa Boracay, bubuksan na lang nila kinabukasan at naglagay sila ng thank you, President Duterte, salamat. Sabi ko, hindi ako pupunta dyan at tanggalin ninyo yan. Sabi ko, huwag ninyo akong purihin kasi bayad na ako. Tapos na. Bayad na. I'm paid for. That is why wala kang makita. I do not accept awards. Nakukurnihan ako. Ikang ano. Bisaya, mahilasan ko. Kasi bayad ako eh. Ngayon, ang tinatanggap kong award, yung sa eskwelahan. Kasi yun pinaghirapan ko. At talagang pinag-aralan ko, pinaghirapan ko, at pawis ko. Pero sa gobyerno, huwag kayo magpasalamat sa akin. Hindi ko lupa, trabaho ko naman, at binabayaran naman ninyo ako. Kaya lang ganito ang gusto ko. Bakit kayo makinig sa mga komunista? Bakit kayo makinig kay Sison?
Ang alam niya, alam ko. At kung sinasabi niya inferior ako, iputang ina mo, kung mas mabuti ka sa akin, ikaw ang presidente ngayon. Yan ang mahirap sa inyo because you think that you are the only thinking Filipino. Alam namin, kaya lang may proseso. Kasi ito demokrasya. Ngayon, sang-ayon kami sa land reform ninyo. Sang-ayon ako sa mga bagay, social justice. Pero huwag ninyong ipadaan sa armed struggle. Ang problema yung putukan dyan. Kaya kung mag-ano lang kayo, sige, lahat. Yung agrarian reform dyan, ibigay ko sa inyo. Lahat kayong komunista, sige, kayo ang magawa ng implementation. But there are rules to be followed. You cannot just screw up everything. Tapos agaw dito, agaw doon. Magkakaroon ka naman ng revolusyon. This time, hindi kayo. Yung may-ari ng mga lupa, pati yung mga taga-gobyerno, nandyan yung arma sa kanila. Do you mean to say that you also want to struggle for 100 years? Naka-50 na tayo 52 na nga. So what's the fuck? Ano pa ba gusto ninyo? Bakit kayo makinig kay Season? Ano nga ni social justice? Ni hindi nyo nakita yung putang inang yan. At magpakamatay kayo sa isip niya. Simple mo lang yan. Sa land reform. Bakit? Gusto niyo ng gobyerno na wala, ibigay lahat, wala ng buwis, wala lahat. Paano tatakbo yung gobyerno mo? The only source of income sa gobyerno, taxes, period. Hindi nagdinegosyo ang gobyerno. Walang negosyo ang gobyerno. Yung airport, hindi yan, kailangan lang yan, at saka yung pantalan. Hindi negosyo yan. Kailangan because people have to move. Hindi yan mga negosyo. Kailangan ng ano ba itong tangin ng Bisaya na ito? Katilingban. Marami kasi English, tapos may Tagalog, may Bisaya pa. Lente ka, dadamo sa Ilonggo nga rin ka. Ilonggo na gasagol ng ayan ang mahirap 52 years. Anong napakita nila sa inyo? Bloodshed. Lives. Karamihan ngayon ang namamatay, yung sundalo ko, yung pulis ko, pati mga barangay captains. Araw-araw yan, 2, 3. Sa droga, ang pulis ko, 2, 3, 4. Sundalo ko, marami. Ayaw ko makipag-away. Ayaw kong pumatay ng Pilipino. Gusto ninyo maghanap tayo ng ibang kalaban. Huwag Pilipino. Ito naman si Season, itong mga komunista, ano bang, bakit kayo makinig ng dito, patay natin ito, armadong ito, tapos papasok yung political officer. Maya-maya, papasok na ang armado. Maya-maya, nagpatayan na kayo dyan. Yung isang dato dito ng lumad, bigyan nila ng armas, pag hindi sumusunod sa kanila, sumunod sa gobyerno, magpatayan. Kaya sa Davao. Hanggang dito. Kayong mga lumad, since when kayong nakakita ng gulo before communism had set in dito sa atin? Wala man. Peaceful man ang mga lumad. Meron kayong conflict, pinag-usapan ninyo, tribal. Ngayon, ilang dato na ang namatay? For what? Sumusunod ka kay Season? Anong utak ni Season? Ibig sabihin, mas bright si Season sa akin?
Cannot be. Wala lahat yan sila. Kaya kung bright sila, sabi ko, sila na ang presidente ngayon. Ako naman, simpleng abogado, hindi ako magrebelde. Bakit ko kalabanin bayan ko? Bakit kalabanin ko ang kapwa ko taong Pilipino? Bakit ko patayin? Anong prinsipyo? Biblia? Nakikinig lang kayo dyan sa mga lecture na hindi nyo nakita. You have not seen the guy. Hindi ninyo nakita yan. Nandoon sa Amsterdam. Doon, nagpapalamig, pati ang bayag niya, matigas na. Naging yelo na. Totoo. Kung akong leader na totoo, uwi ako dito ako magpakamatay. Pakita ko sa inyo para may monumento ako o makita ninyo. O yun, si Duterte. Yun ang tao na tama. Yun sundin natin. Magpakamatay tayo. Pero hindi naman ninyo nakita. Puro salita lang. At tapos kung revolusyon, ayaw niya aminin na ang patayan dito ngayon sa kanya. He does not mention the war. He does not even mention the cost of the war. Basta yung non-reform. Maibigay ko naman sa inyo libre. Kaya lang, demokrasya tayo proseso. But I told Casticiones, iland reform mo lahat ang gobernong lupa bago ako matapos pagka-presidente. Lalo na yung Quezon, Bicol, Negros. Yan ba init? Mainit yan basta lupa. Kaya sabi ko, even without the communists, there will always be friction for as long as there is no real land reform. Huwag mo naman kunin lahat. That is confiscatory para ka rin komunista. Hindi rin ako papayag ng ganon. You live enough, yung tama yun. For itself, bigyan ka ng 7 hectares. Hindi mo naman matanim yan lahat eh. At saka yung may mga lupa, wala na yan. Yung mga anak nila kung saan nagpunta. Napusla na nila ang yuta. Kaya yung Boracay, nung pinalinis ko ang Boracay, yung likod ng mga lupa niyan, mahal na yan. Kasi world resort. Tapos nag-speculate sila na ibigay ni Duterte yan sa mga Chinese investor, sugal. O pagkatapos, sabi ko, maghintay lang kayo. Pagkatapos, sabi ko sa kay Secretary Casticiones, ilan reform mo? Sa ngayon, ang lupa is 1 million na per hectare. Yan, sa likod ng beach. Sabi ko, ilan reform mo, bigay mo sa mga native. Lahat. Di wala. Zero yung mga ano. Sabi ko, mayaman na kayo. Magtayo kayo dyan ng... Hindi ako pumayag ng gambling. Kasi ganito yan eh. Pag nandyan yung gambling, nandyan lahat ng kalukuhan. Pati pulis. Sad to say. Kaya mga pulis ko, pagkatapos ng kama, mag-kidnap. Nung isang gabi, may nanalo siya, kinidnap. Pagkatapos, binitawan. Sabi ko nga I'd like to remind again, John Albayalde, nalinisin talaga niya. Kaya kung ako niyan, sabihin ko, batay, pag ako ang nandyan, sipa, sampal talaga maabot din sa akin. Nag-warning na ako, umalis kayo dyan. Lahat ng mga gangster, lahat ng mga... Pag ako ang nagdaan dyan, maglinya kayong lahat, may sampal kayo pagtisipa sa akin. Sigurado yan. Nabi ko na sa inyo, tama na yan. May corruption, hindi lang. Sabi nila customs, hindi daw madala. O sige, tignan natin. Hindi talaga kaya. Lagay ko si Jagger. Isa lang. Pag ayaw sumunod, barilin mo. Yan lang, alam nang.
human rights, bla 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 bla. Hindi naman susunod, hindi sumusunod yung mga gangster sa Maynila. Yung yumaman dyan, korupsyon, hindi mo pasunod. Mag-ikot-ikot lang yan, tapos maya, nandiyan na naman. Kaya sabi ko sa Coast Guard, pati barilin mo. Putang ina nila, barilin mo. Ako ang magpakulong. Tingnan natin. Ako, the presidency is a gift from God. So what is my gift to you? Binigyan ako ng Diyos. Hindi pwede swerte yan. It's a gift from God. Ngayon, kung bakit niya ako binigyan ng regalong presidency, ewan ko. Malaman natin yan kung makita na tayo sa langit lahat. Pero palagay ko, ako lang ang magpunta doon. Kayo lahat siguro. Baka sa impyerno. Then, what is my gift to you? My gift to you is my freedom and life. Kasi nga baka talaga makulong ako pagkatapos. Talagang uubusin ko kayong mga putang ina kayo. Hindi nyo hanggang, do not fuck with me. Sinabi ko sa wag. Pag sinabi kong wag, alam mo bakit? Hindi lang kasi maidala. Tingnan mo Davao. Pupunta man kayo ng Davao. Maglakad ka ng gabi. Minsan, wala kang marinig na putok. Ibang putok. Putok pero sabay sigaw. Ako pero it took me so many years to craft a city. And only because of my desire to serve the people. Kapag sinabi ko na wag. Kagaya itong mga politiko, lahat tayo dito. Anybody, ay sabi ko talaga sa police pati armed forces, wag kayong makialam sa election. Huwag kayong magpabor sa kandidato ko at huwag kayong pumabor doon sa kalaban. Neutral kayo. Pero sinabi ko sa inyo, I will not allow and sit on my ass at magkaroon dito uli ng mga terrorism. Ako ang kaharap mo. Maniwala ka. Pag tiniterrorize mo ang bayan, at walang magandang resulta, it does not reflect the sentiment of the people. You will be facing me. Talagang pupunta ako dito at puntahan kita sa bahay mo. Utang ina mo, letse ka. Gusto niyo subukan? Sige. Pupunta talaga kita sa bahay. Pero dala ko yung 5 B-150 sa armor. Pag sinabi ko sa army, putang yan, tapusin natin itong unggoy na ito. Fire. Ito talaga ang papriso. Sabi ko, trabaho ko yan . Ayaw ko talaga. Kaya nung sa Albay, hindi ko siya pinangalan. Pero sabi ko, Mayor, putang yan. Huwag mo talagang akalain na ikaw lang ang marunong na gumawa ng ganon. Do not ever think na ikaw lang, you have the monopoly of evil in this world. Marami tayo. Kung kaya mo mag-isip ng ganon, kaya ko rin. Kaya mo dito, marami rin. So huwag kang masyadong, sabi ko, putang ina ka. Huwag mo takutin yung byuda. Kasi sabi ko, byuda, sige ikaw tumakbo. Sabi ko sa kanya, pag narinig pa ako ng isang panakot-nakot mo dito, puntahan kita sa bahay mo. Sabihin ko sa ayaw kong gawin yan. Pero sa harap ng asawang pati anak mo, sampalin kita. I will give you the ultimate humiliation. Ngayon, gusto mo ng barila? Hindi, sige.
Okay, dalawa tayo. Pasok tayo doon sa kwarto mo. Pag hindi ko pasabugin yung bayag mo. No, maniwala yung mga yan. Yan, papatay ng tao. Takot na lang niya. Bakit? Gusto yung posisyon. Ako, wala naman akong posisyon. Pagkatapos, saan ako magpunta? Hindi na ako makapatakbo dito. Kasi kagawa dito, wala na. Lumipat man ako dito, hindi makatakbo. Dead end na ako. Tapos ibigay to screw up. Sabi ko, wag sa panahon ko. Hindi naman sa respeto. You just follow rules. Follow rules. Okay tayo. Ayaw ko yung sa panahon ko na at least yun lang na maiiwan ko. No, during my time, there's this semblance of democracy in the elections. Ayaw ko talaga. Paalaman ko sa ayaw ko talaga. And I will not hesitate to order the armed forces and the police to destroy you. Wala kasi ang nalaman ng putang inang Pilipino, hindi mo madala sa Padre, wala yan. Gaganon-ganon lang sa harap. Politiko. Pagkatapos sa lipo, gaganon, fuck you. Dito tayo, sige. Okay, kung gusto na mag-suicide, ako gusto ko na lang mamatay. Kasi wala akong mapuntahan pagkatapos itong 3 years. Saan man ako? Di mas mabuti pang barilin mo ako, mauna na ako. Ganon rin. Ilibing mo ako bukas, ilibing mo ako ngayon, pareho lang yan. Ang kawawa, ang mga girls natin. Sayang. Hindi kaya hindi magdali magligaw na marami kang karibal. Hindi ako mayor, hindi siguro. Diyan sa girls, medyo iba ang istorya dyan. Medyo haba-habang kunting panahon. So, that's just my idea. Wala naman akong hinihingi. Wala akong hinihingian ng pera. During the election, I never campaigned here. I did not ask for anything. I just simply ran. And I found myself already there. Hanggang ngayon, hindi ko alam by what God's... huwag kayong maniwala na hindi... May pare dito. You review the tapes. Wala naman akong sinabing walang Diyos. Kasabi, may God, demonic ako, ganun. Tapos magmisa, sana mamatay si Duterte. Tapos sabihin ko, magganti ako, yan lahat ng obispo ninyo, patayin ninyo yan. Magalit. Kayo nag-auna tapos magganti ako. Yan ang mahirap sa pare. Kasi sila ang tama, tayo ang mali. Mahirap yan. Yung, sana, di mo ako libro? Ilang libro mo dala? Hindi ito basahin lang ninyo. Kayong mga Katoliko, basahin lang ninyo, wala akong sinasabi. Basahin ninyo, tapos. Yan ang mahirap sa kanila. Alam mo, actually, yung no limit tanghiri, it's still there. Yung hawak ng simbahan kasi ang tirada kasi nitong sa mahirap na ikaw, you will burn in hell. They invented heaven and hell. May heaven, kasi may pupuntahan ka talaga. Nung sabihin mo hell, why would God create you and throw you to the fires? At paano ka sunugin?
Eh ako, kung mamatay ako, sabi ko sa pamilya ko, cremate me within 24 hours. Just like a descendant of Moro. Pero ako sabi ko, sunugin mo ako. Kaya kasi mga kaming presidente, may lute kami dyan sa libingang ng mga bayani. So yung akin, ang utos ko, yung ashes ko, ibalik mo ako sa lupa. Tapon mo. Ayaw ko yung seremonya. Kaya yung lote ko sa Aguinaldo, iparapol ko. Sinong gusto magpalibing doon? Baka may ambisyon ka maging hero. O highest bidder. Tapos yung kita, ibigay natin dyan sa... Bili natin ng bigas. Bigyan natin sa mga tao. Ito, altar secrets. Sinulat ito ng Pilipino, commentator ito ng CBCP. O tignan, basahin mo. Bestseller ito. Pag nabasa mo ito, basahin mo, ma'am, ha? Pag hindi mo basahin to, kakampanya ako laban sa iyo. Wala na. Gusto mo yung pulisa ni? Wala na. Mahirap nga. Demonic. Do not use the platform of religion to criticize me. Just say that I am wrong. Do not use God will... Bigyan mo kay Shirley. Bong, bigyan mo kay Shirley. Next time makita tayo, ma'am, tell me kung what do you think. Nandyan lahat. Yung panahon ng high school tayo, il filibusterismo, pati no limit na. Yung sa newspaper ngayon, may binugbog yung pare na bata ng bata. Binugbog niya kasi hindi pinakain niya yung aso ng labrador. Yung bata, anak ng cook ng pare. Kita mo itong mga gago na ito. Para talagang Espanyol ang mga ulol. Tapos yung isa sa biliran, he was molesting the boys for so many years. Kami sa Ateneo, hinahawakan talaga kami. Pag confession, doon kami na, totoo yan. Yung klase namin, Carlos Dominguez, classmate ko yan, kababata ko, kapitbahay ko pa. Kami yung grupo naman, sila Arthur Garcia, may sakit na. Kaya totoo talaga yung kaya mag-criticize sila ng gano'n. Sabi ko, your God is stupid. My God, sarili ko, has a lot of common sense, ang sinabi ko. Iba yung paniwala mo sa Diyos mo, iyo yan eh. Huwag mong idamay ako doon sa Diyos mo. Mayroon akong sariling Diyos. As I conceive God to be. Hindi naman ako nagipag-away sa... Pero yung sitwasyon ng ating hawak ng simbahan, lahat ng countries na hinawakan ng religious, hindi talaga umangat. Lahat na, basta makialam yung reliyon. Basta reliyon, papasok sa buhay ng civilian, wala na. Yun ang gamitin na parang platform nila. Sira talaga. Gubot. Eh, pare, sila yung mag-una na biro magdasal, sabihin na mamatay na sana.
Tapos, paano yung 3 girlfriend ko? Ipamigay ko doon sa iba. Ibigay ko doon sa mga military na papusing-pusing dyan. Okay, mahilig na ba yun sa ano? So yan, tapos may iba pa dyan, sumakay noong House Duterte. Sabihin ko sa inyo ha, I will not overstay a minute longer. Pagdating ng panahon araw, aalis ako. At wala akong balak magpa-extend ng term ko. Yan lang yung mga politikong ugok na wala nang ibang maisip na ang issue nila sa akin, gusto daw magdiktador. Since when? Ayaw ako umalis kasi kailangan forever na ako dyan. Putang ina. Gusto ko nang umalis eh. Sa totoo lang, alam mo magkanong sweldo ko? Ito, program ko kayo, 207,000. 200,007. Yan lang ang sweldo ko. Putak ko kung saan ako pupunta, putok dito, bulkan doon, walang tulog palagi, nasa taas. Sige pa, helicopter, taas ng bukid, pag bumagsak yan, kayo ang dahilan dito. Ano pala? Kung may maniwala dyan sa mga pare, sumakay doon sa left. Ang left naman, sumakay. Ano ang left? Ito, ano ko lang ho sa inyo. Yung mga komunista, yung mga NPA. Pagsayangan talaga buhay ninyo. Alam mo, may nag-surrender doon. Sabi ko, ilang taon kayo sa kalihukan? 17 years. Sabi ko, ha? 17 years kami, sir. Tapos sabi ko, may anak kayo? Meron, sir. Ito kami. 17 years old na rin. Puta, sabi ko, kung namatay kayo, ililibing lang kayo dyan ang NPA. Ililibing lang kayo dyan sa gubat. Magpakamatay kayo, magtapang-tapangan ka, pag namatay ka, dyan ka lang hanggan. Hanggang dyan ka lang. Purnada ka. Ito namang mga pare, huwag niyo sobrahan yung pakialam ninyo sa para talaga yung si Father Damaso ng no limit ang hirit. Tama talaga si Rizal. Yung paghawak ninyo ng makialam pa. Mas marunong pa sa iyo. Nakalukuhan. Magbugbog ka ng bata. Espanyol style yan eh. Yung mga pare, pagsisipain niya mga Pilipino, gawain mo yan ngayon. Tapos yung sa biliran, 9 years siya doon pare. Hindi na nila nalaman na for 9 years, he was abusing the children. Kami, lahat sa Ateneo. Sinong graduate ng Ateneo? Di ba? Friday Mass yan. Tapos, communion. Kaya magkumpisal ka. Tanong ka, what are your sins, my son? I-first year ka. Ay, alam mo na kung anong kasalanan ng first year. Come on! It's not a sin. We do not have the whole day. Speak up. I went to the... What? I went to the room of the maid. Oh, why? I lifted the blanket. And I tried to touch what was inside the panty.
And I was touching. She woke up, so I left the room. Where did you go? To the bathroom. Why? Kunna. One father. The usual. What is the usual? Alam mo. Okay. So, you went back and I tried to insert my finger, father. Then, there was hair. And it was wet. And did you wake up? No, father. She was closing her eyes, fast asleep. Oh, sabi na pare. And I went to the bathroom again, father. Again? Yes, father. Twice. Oh my God. Say 5 Our Fathers, 5 Hail Marys, because you will go to hell. So, ganon man yan. Kayo, ayaw lang ninyo, hindi ninyo masabi dito. Ako wala man ako masabi. Media. Totoo man. So, it's true. Lahat man mga bata dumaan ng kahaba ng kumita ka, hinahawakan ka naman. Eh, ang bata, kaya yung abuses, dandahan lang kasi. Ang Katoliko has a very thing, a very loaded thing. So it has to correct itself before it can recall. Pag hindi, kalaban nila talaga ako hanggang. And I will continue to attack them. May isa pa, ang pinakagrabe pag mag-abroad ka, Lala. Hanapin mo yung, hindi na pinagbibili dito, the popes, plural. Doon mo makita si Pope Leo XIV. May anak siya si Lucrecia Borgia. Yung sine, totoo yun eh. Incestuous. Nanganak siya sa babae na anak niya. Tapos yung anak ngayon, ginawa nilang Pope. Pinalaki nila, binild up, they crafted this persona to become a Pope. Kaya makuha man dyan sa it's rotten. Si Tagle, I could almost understand him. Parang mapaiyak yung mukha ni Tagle, kalmado eh. Ito marinig niya ngayon. Eh sabihin ko, dagdagan ko na lang Reverend Tagle, may pare last week na matay dito sa Davao. I'm not allowed to say his name publicly, but there was AIDS. He was only 30 years old. Pare. Kaya better dandahan tayo sa... Ako naman, I take a risk. Either I go, pero I'm prepared. Hindi naman ako nitaka ako. Ako pag naasan na musik ako, nagdadasal rin ako ng... Ano ako kasi nanay ko mestiza. Mindanao man yan. So kung saan lang yung makapabor ako, doon ako. Total, pareho lang may Diyos.
Kaya yung mga Kristiyano minsan, nasabi ko, ano masyado yung paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus. Nakakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako. Putang ina. Sabihin ko, lightning, ubusin mo ito, sunugin mo lahat ng mga irihis. There's only one God. It's Allah. God the Father. Period. Walang ibang Diyos. Only one God. Ang iba yung mga Santa Catalina, Santa Ana, Santo Tomas, San Sebastian, Santo Rodrigo. Wala yan. Hindi mo kilala yan. Ito, look, those documents were written, if at all, 3,000 years ago. Anong pakialam nila sa buhay natin? Sino yung sumulat? Sino yung si Santo Tomas? Hindi nga natin alam kung sino yun. Baka pangalan ng baka yan o camel noon. Alam mo ba kung ilang ang santo ng Katoliko? 35,000. All the years. Sa Italy, marami sila. Ang Pilipino, mayroon rin. Magdasal ka na sa isang Diyos, magdasal ka ba dito sa mga santong yawa? Isa lang ang Diyos. There's only one God, period. You cannot divide God into three. That's silly. Pero kung ano kayo, kinikriticize ako ng mga taga-Maynila. Kaya nagagawa ra ako ng kulto. Nag-organize ako ng kulto kaya gusto kong yumaman. Kasi yung may mga ano dyan, may yumayaman eh. Wala mong bayad itong akin. Libre. Anong religion mo? Iglesia ni Rodrigo. Di maganda. Walang bawal, wala lahat. Sige, larga. Hindi, mag-uwi na ako, kaya madilim na. I have to go. So, I hope that you are satisfied. And I hope that you have listened. Huwag kayong bumilib dyan sa mga sino-sino lang. Hindi nga ninyo nakita yung si Season. Ano bang ang utak niyan? Ang ibig mong sabihin, mas mahalin mo si Season kaysa Diyos. Ang sabi ng Diyos, huwag kang pumatay ng tao, huwag kang mag-api-api. Tapos yan ang gawin mo, puntahan mo doon, takutin ninyo, kung ayaw magsunod, patayin ninyo. So, isang beses ka lang dumaan sa mundong ito. Yan ang iwan mo. You only pass through this world but one. Yan ang iiwan mo sa kapwa-tao mo. Wala. For 52 years, na isang barangay na hindi kayo nakahawak. May gera, fighting. Kung sabihin mo, naggobyerno kayo dito, kalukuhan. Tingnan ninyo, mabutas na naman yung helicopter ko. Noon sa Marawi, nabutas, binaril. Huwag yan kay sa gobyerno yan. Pabayarin ako niyan pag sinira ninyo. So, we will continue with the land reform program of government as fast as we can. Sabi ko, huwag kayong may example na ako. Yung Boracay, prime yun, pinakamataas na, inilog na lugar.
pinag-aawayan yung maraming mga mayaman na lumapit sa akin, gawaang mga resort sa likod. Hindi nila alam. To the last day, hindi nila alam. Sinabi ko, ilan deform ka? Saan ko ibigay? Sa mga natibo. Sabi, wala silang kapital. Adi wala. Agriculture kasi. Ngayon sabi ko, someday, 5 years from now, magkano bang, ilang years ang prohibition, sir? 10 years. Baka babaan mo ng 5 yan, you can dispose of it. Pero mo, ang mga anak nila makahawak ng milyon. Kailan pa ang ETA nakahawak ng milyon? Kaya binigay ko sa kanila, 5 years, 10 years pa na, ipagwili nila yan, at least makahawak sila ng milyon. Yun ang gusto ko mangyari. Makatikim lang naman ng milyon yung mga lumad dyan sa Boracay. So, ganun rin ay as fast as I can really survey. Kayong mga NPA, pag dumating dyan ang mga surveyors, huwag ninyong galawin kay para sa tao yan. I intend to dispose of almost all government lands. Sabi ko bigay mo na. Huwag mo nang patagalin. Kasi hindi matapos itong friction sa lupa. With or without the communist, mayroon talaga yan. So, bigay na natin. Again, I'd like to remind you, government will stay neutral. You can rest assured the police and the armed forces will do its mandate. Ako, I will not allow political terrorism. Magkahiyaan tayo eh. Mayabang ako. Ganon ako, pero mayabang talaga. Ayaw ko mapahiya. Na pag nagkahiyaan tayo, talagang, pag sinabi ko, gawain ko, gagawin ko talaga. Pupuntahan talaga kita dito. Puntahan kita sa bahay. At tanungin kita ng maayos, bakit ka putang ina mo nagkakalat ka? Kung hindi tayo magkaintindihan, di barilan. Kung mapatay ako, sunugin mo lang ako, tapos na. Sabi ko. Kung ikaw ang madisgrasya, problema. Pero kung sabihin mo matatakot ako na makulong o mamatay, trabaho lang yan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. May we request the President to grant a photo opportunity in 3 batches. Please come up on stage as called. Batch 1, local chief executives of the Cotabato province. To be followed by the batch 2, DAR officials and employees. And please stand by. Maraming salamat po sa ating mga local chief executives. Ang susunod po ang batch 2, DAR officials and employees. Batch 3, please stand by, LGU Cotabato officials.
Maraming salamat, Batch 2. Ngayon naman po ang Batch 3, LGU Cotabato officials. Thank you, Mr. President, for... Maraming salamat po sa third batch. Thank you, Mr. President, for gracing this important event. We really appreciate your presence this afternoon. A big round of applause for the President. Mabuhay si Presidente Duterte! Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon